May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Manay define relasyon. Relasyon. Querida, kabet, number 2, mistress, relasyon. Uy, Manay Terry. Huwag mo akong materi-teri! Manay baka patal. Pag kami libok-libok mo ka, pero ginataho dito. Ati Manay, hello. May kaming relasyon ni Kailan doon, oh. Nagpunta yun dito, nagpalista yun sa tupad. Kabali nga na yung pangaran mo. Pati nga na yung ngaran ng mga ninong-ninang mo, kabarali doon. Anong ginagawa niyo? Magaling piya, manigid. Oy, chusera ka Manay. So si Mana ka nakalista sa tupad, may maaram kung ano yung gibo sa tupad. Chusera ka. Saan kayo nagpupunta? Kahapon Manay, hari kami ng Ananong. Nagsighid kami. Papuntang Ugbong. Tapos aga Manay, magabi kami, hari Ugbong papuntang Biga. May baka? Anong tawagan niyo? Babe? Sweetheart? Honey? Uy Manay, ichusera ka. Kaya tapagburang ko maning sweetheart babe, honey si Pailando. Asawa mong bakurak ding, man bagay yun doon.